jowa mo. Di ba ang tagal naman ang jowa mo? Hintay po namin yung jowa ng... Jowa mo? Kawin mo na. Nakakagratoy. Shy type. Katala na. Sige po. Yung talaga yung pangkasalan. Hello guys.
Wow. Isa-isa yung Ano masabi mo sa ate mo? gising ko lang guys. Ang ganda ni Pian. Congrats! Ang ganda ni Pian, isang buong barangay. Doon ka na sa nagululuwagan. Doon sa nagululuwag. Nalun po yan. Pwede pa mag-video. Ah, si Jericho. Ayun o, ayun. Busy and lover boy. Ito yung dalawa ikakasal. Asa na? Nandun. Ang dalawa ikakasal video mo. Kanin. Pangit to. Hindi ka din sa ano. Ayan na. Ito po yung ikakasal. Ito po yung bigaling na ninang. Yan, ugas-ugas ka dyan, be. Yaya mo. Yaya namin, pero nakakaasim ng yaya namin. Literal na maasim. Hello. Mga abala. Yung nag-ano nga, nag-aasikaso. Ang snap naman ito sa ano, personal. Ante, mapuno mo. Susar plan. Wala ba? Wala ba sa kahoy? Sabi dito, Dali, pupunta tayo dun, ma. Let's go. Cole, pupunta ka dun, Cole.
Normal po baga. Hindi po, normal. Dako lang supporter eh. Kunyari po sa kuya, na kung ginawa nindang maging itrigot mo ninda. Kuya, pero murang di po po sa kating araw kami kasi uli po ka mo sa tanay-tanay, ay po po iba magdalawa na kung araw kami mo kasi presentarang talagang grupo. Iyan ang pagpapaydinggan sa tarong barangay na may maray kang pakikita sa barangay. Rangkap-rangkap po ako tumarang. Kung preparado po kita. Pagod pa po nindo ang ini. Natendang duwan. Kung pagkaaga, magruit arkato po kita ko lang kay Ripuan. Maglalong mo ngayon. Hindi po baga. Isip ka lang. Kami po, punta din, kaulit ko. Sabi po, At nandiyan ko kung naputusan, wala yung Dapat kasana. yun kasarap. Aga, pag-uwi kita, kasi yung 2020, tapos sinawa ko. lawigon po baga. Lawigon po baga. Para alat kita ng bulan, taon, lawig. Lawigon yan. Kasi naman kaya, pareho naman ko. Yung masiguro may decision. Nakataon sa dito na parehan. Sinama Taon pa. Taon. sabi ko sa akin, kanawi ko. Dalawang taon pa nga eh. Kung tulong taon. Talagang may bala. Sindama ko Ayun po. Natenda po yan. Kaya kung abot ang mga lawin ko na ito, habang ano, mabarabagsik pa. Halawi ko, Unang po, hapunta ka mo. Dahil po kamo ang pinakang mayoridad. Rin po at plaga ang plano nito. sa ko yung gani, bagang ano, sakit nito. Ang sandaon, pwede na. Natendang dua. Natendang dua. Matirmin na kita ng taon. Anong bulan. Ano niya, Matagdak. Naging desisyon na is sa 2020. dan sa inyo talagang plano. Ang plano. Kami po, ano na po na ng maliki, sa pang taon. Sa ako, may marita lang nga rin yan. Pwede rin. Ano ang mahal ka? Yan na, para naman ito. Para po siya kami na kaya sa total ang kahapon kita yung walang kulay ano Kung magkano sabi ko, preparado ko kita. Tagang-tag. Para sa kato kailangan na ako, para sa kato. Ito po pala ng fix na 2028. Kaya lang, yan ang plano nila. Pero may chance na kung sakali na magbago ang sitwasyon, mapapadali mo. Oh. Araw Kasi po dapat kaya, ang desisyon. araw po kaya dahil kuwi na kagad, ano po, set po ang pagkakailan. Tago, may aki pa muna kung saan mga bahay. Kung takali ibo din yung mga presentar, abo katong haralo yan. Abo ko maglaling bulan, taon. Tapos na kung ang bulan, pag bilog ng bulan, manang karasalan niya, bilog na yan. Ibig ka. Ngayon, nauusot sa kustal. Mga presentar, unanal daw, araw pa rin presentaran. Pag puli kang kaglalaki, kay baraking babae. Mana? Maot forma para po dan, pa, magdampo ka sa kung nagkinamunod. Sinili, ano ha, nagkikarasalan. Burong niya ka na. Kaya po baga, kaya ako, nagad ko po baga. Kaya kaya, pagbaga ko rin sa Pinas, kaya ka nagkakapot sa kahit sa tumot. Abo ka itong malat ka na pagbilog ka bulan, pagbulan, bilog ng taon. Hindi na ito kursunada yan. Ang kursunada po nito, alat lang po sa mauruling kita kung anong bulan, anong taon, halimbawa ko yan, dapat ang taon, patpatan ka ng taon na niyo. January,
February, araw kaya. Sana kino pa, perang bulan na lang. Agosto, September, October, November, December. Oh, perang bulan. Ano po na bulan? Pag January. Mayo ng taon, hindi na. Tapos natin daw, kamu. Ika Arnold, ika Francia. Sinda kaya ang ano eh, pag na ano inakot may ano sinda ka mo rin. Eh, ako man may ano man ko sa indang duwa. Kasi hindi Ta ini gusto pa man ano man makaano ano. Basta gusto niya paninda ano may tinapot ko naman sila eh kung ano no ang balak ng Indo kung halimbawa ko tun ka. 2028 kasi paano yung manggarong marin. Ay, kung matungkot, maray mo, makaling pa Mubarak po. Ako man pero tama man sabi niya na ano ko di pa man po dato Kaya kung ano mag-fix nga niya. na 2020, may chance na sakali magkatipon. Ano na Ito pa kaya na siya. May mahalak. Dahil sa tagabuhi, maura. kada man nag-aapot targaro ka tuloy sila kaya sila man po giraran na ano. May priorities. po ang ano, ang pag-iba. Malangkag po. Siyempre ako po, yun po, primero ko po. May biglalaanan na. Sabi ko nga ni po, kagagawad mo lang ng diploma, mabagawad ka ng marriage contract. Ayun po baga, tana. Dahil na yun, ano lang po, sinusuba, ano-ano ka lang po. Baka po magbago pang Ayun, sinda kung ano, kasi ko man po, gayupot naman po kayo diyan sa mga si Iko. Ano nga po, yun man ang ano po nindang duwa kayo. mawawala si Pero sabi ko, papaisip ko man nga ni naman, 2020. Yan ang parapan ko yan. Na ano nga ni po mag-arami po tayo. design na yan. Sabi niya, presenta ko ba? Sabi Ayun nga ni po, sabi ko, ano katakunin pa nga? Sabi po, inaasahan yan. Kaya, pero mauwa po ta. Ano po? Burong yung grupo. Ano po? Kaya nga po makaluwas na po. Talagang bakit? Dahil ko na kaya, dahil ko naman harap. Pero Ano yung 27, mahas. madali man lang. Kakakuha ko din din. Hindi mo na madesisyon ka talaga. Kasi ay alaw yun. Yung wala lising. Ano ko, nga, kada ako kontra. Kaya po kami Halasin. Di alabat. Eh, siyempre mahal. Ay, alamat ka po. Kasi masyado maaga ang ano, presenta. Gusto ko mandagi na mahiling ang makuha po muna. Lalo na, ano Oo. O yan, buti niya. Buti. Oo. Ako nga, dyan magkakunamundang sa may hindi ko punado. Sunong taon. Abo, kung kami ngayon, maray na kami. Sunong taon, ikaw kasi Sinsan kang ano, ini. Si, Kaya po kami doon kaya mo na pamilya. Sa'yo, hindi. Maduwag ka agad. Pag mo man sa indang ano mo pagkulang. Siling ka na doon magkarka na magkarka. Teka, kuha ka mo.
Kami, lihipad niya. Hindi mo naman niya. Imagine ako, bung kaya to. Sabi ko po nga, huwag po niya gusto yung katalan ng kursi. Kaya nga ni kasi bago magsabat, ano ako, bulaguldaag. Istorya, pinindal na kita. Kamu po, Oh, yan lang ako. inuumon yan. Tingin ko yan. Aram ka na kung anong kita. Ay, ano ang palanda na yung kuya na di siya po. Hindi mo lang. Hindi sa ano para. Tamo ni, narang na. Camera siya eh. Prenup to, prenup. Ang kuya. Kapatid. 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 Taon na mag-aarap mo niya. Siya ko lang, samuta. Maraming free ko lang. Ay, malay po. Timulanin pa rin siya doon. Ibu na niya. Tungan. Gawag ko sa pagkataon, 37 lang. Nandiyan yung mga kusama. Ganun ang makukuha mo. Nagarat na dahil ko, di ko kapagulog. Sabi ko, nagpurda. Nag-agay pag-tiyos ko. Ninabot ko siyang nagulan, di ko nagkabulog. Magic, magkakalaman. Meron naman na luto. Ano yung tinapay yung sa Valdibe? Nasaan? Ano to? Yung dumalo? Ano? Ay pa niya dumalo? Sige po. Ay, wala. Namay lang pa yun. Kunti lang po. Okay na po yan. Thank you. Ako. Ha? May ulam. Sa loob? Sa loob tayo po kasi. Sa loob tayo po ka naman. Ito yung gusto sa labas pa eh. Wow, sa loob. Ito oh. Nasaan? Ito na po, ang bisita kumakain. Alam mo sa'yo mga itintin. Tadaan! Kinumutang manok. Yeah, kinumutan nga. Kinumutang manok. Kinumutan. Na manok. Ba't may ganyan? Nilalamig, kinumutan siya. Ay, may pera. May pera. 10 pesos. May 10 piso pa. Saan? Ayun o, pang-yelo. Pansagal nyo ito ni pampulutan. Pang-yelo. Halo na. Talagalito ni. Pang-yelo daw ang yelo. Tapos may pulutan pa. Nilalamig na manok.
Papakain mo yung mga ano, buto? Buto? Ayun. Ano yun? Matinik yun. Dapat ang bride hindi nagtutulong. Ang bride dapat nakatupa lang. Sabi ang ganda ni Ken, isang buong barang.